Hi guys. Grabe katugnaw guys. Labas ta. Labas tayo. Uy. This delivery guys ani. Uy. Tugnaw eh. Tignan nyo guys, dito dineliver yung ano oh. Hindi nga pumunta sa ano. Hindi pumunta sa doon sa bahay, yung delivery guy. Kalagot. Tingin-tingin tayo dito baka may coyote. Makagat pa ako nito. Abnormal talaga. O tignan mo oh. What kind of delivery is this? Ay nako. Grabe. Kailangan i-review ni Mr. Mag-review si Mr. ng ano. Ay, kaluko. Ay, ang ginaw. Grabe. So, malinis yung driveway. Hindi nga lang dineliver. Nilagay doon sa ibabaw ng isno. Ay. Morning guys. Magluto tayo ng umagahan ni Mr. 2 o'clock nagluto ako kasi para meron siyang mabaon. So, para may luto tayo. Gusto niya burger guys. So kaya buti na lang nag-alarm ko guys. Nag-alarm ko kasi for sure hindi talaga ako magising. Kasi sobrang aga daw niya ngayon. So kaya nag-alarm ako ng 2 o'clock. I'm sure may magtatanong dito kung bakit maaga akong nagluto, kung bakit maaga si Mr. aalis, kung bakit. Yan no. So malayo po yung trabaho niya guys, no. Nasa Manhattan po, and then nasa upstate kami. Malayo po yung travel niya, and then kapag kailangan siya doon sa trabaho ng sobrang aga, kailangan talaga niyang maaga. Yung extra time, extra. Alam niyo bakit kailangan mag-extra time siya? Hindi lang kasi ang problema sa pagdadrive kung ilang oras. Ang parking din, kailangan maghanap ng parkingan. Ang tagal doon maghanap ng parkingan. Ito na siya, nag-melt na guys. Yun yung gusto niya. Pero mamaya, titigas yan. Kasi ano pa niya ito kakainin eh. So, okay. Sa nakikita po ninyo, no, si Mr. Ready na po siya patungong trabaho, tapos na siyang nag-ready. So nakikita ninyo wala tayong arugula salad ngayon kasi sabi ko kay Tami wala tayong cheese, wala tayong kamatis. So ngayon ayaw daw niya kapag walang mga ganun kasi boring daw ang salad pag walang cheese at saka tomato. So kaya yon. 'Di ba si Tami nasunog yung burger niya ba? Nakikita niyo sunog. Cheese yun guys kasi ang daming nilalagay na cheese sa burger. Sunog, gustong-gusto daw niya yung ganyan. At nagva-vacuum ako dito 2:30 and din paalis na si Mr. Ready na siya. Pero sinabihan niya ako, nabasag daw yung baso guys. Nung bumangon siya kasi may tubig dyan na talagang katabi niya, nabasag. So ngayon sabi niya mahirapan daw siyang maghanap kung asan yung basag. So sabi ko, don't worry, I'm going to vacuum para naman hindi tayo matunok ko guys. Matunok po damong mga alaga ay perting sakita. So kaya yun, ready na siyang umalis and ako na naman dito mag-isa. Sabi kasi niya baka hindi siya uuwi guys. And then nag-alala ako kasi ginaw ang panahon ngayon. Love you, hon. I love you so much. I'm sorry. Don't be sorry. Be Stay careful. inside, stay warm. Be careful, love. Have a good day. So a couple hours, that'd be good. Good. I love you and please, I'll talk to you later. Yeah. You too. At dahil yung iba nagtatanong kung asa na yung preserve natin na mga sitaw, guys, dahil at nagutom din ako at na-miss ko yung Filipino food, edi gumawa na ako dito sitaw adobo tayo. Pero ang plano ko sana ilagay ko itong Argentina corned beef. Pero guys, tignan nyo yung mukha ni Demiran, parang hindi masaya. Inopen ko guys, hindi man guys, parang nag-iba man yung amoy at parang marami, tubig-tubig na siya ba. So kaya tinapon ko na no. Parang pagkain ng aso, pangit guys. Honestly, pangit. Iba yung corned beef na nakikita ko noon eh. Adobong sitaw. Galing sa freezer.
siya. Hindi na ako makapaghintay kasi gutom. And iba yung pakiramdam ko ngayon. Sakit ng mata ko guys. Natulog ako. And then itong pusa ko, bigla akong ginising. Ay, lagyan natin ng asin. Ayan. Ayan. Diba nagtubig, oy. So, ganito lang guys, kapag magutom ng Filipino food ay simple. Kukuha ng danggit at yun, solve ang problema. Solve ang problema, danggit galore. Wala kasi si Tami dito ngayon, trabaho siya, so kaya nagluto ako. At pangit pakiramdam ko kasi yung mata ko parang mahuhulong yung left eye ko. So, kaya sabi ko, luto nga tayo ng danggit, be. At ito namang ating, itong ating adobo. Bites ra. Daghag sabaw. Lami, guys. Ang sarap talaga kapag adobong patong. Adobong sitaw talaga guys is kakaiba. Kapag yun na yun yung ating adobo, ay, sarapi. At dahil tayo lang dito mag-isa, kailangan natin maglinis at hindi din okay pakiramdam ko. So pagkatapos kong naglinis, nag-relax muna ako kasi yung mata ko parang mahuhulog sa sakit guys. But anyway, so dahil mag-isa lang tayo at basura pala bukas, wala tayong choice kundi maghakot ng basura. At itong ating basurahan guys, puno ng snow. So kukunin lang natin yung snow sa ibabaw at ilagay natin dito sa loob ng ating garahian para ilagay natin yung mga basura. Kasi ang dami na namin basura na accumulate sa aming back porch, no? Hindi si Inday Miriam lumabas. So kaya yun, dito muna ito sa loob at para i-close natin yung door kasi mahangin at maginaw. Sobrang ginaw talaga guys. At ito, nakahanap ako ng mga basura dun sa basement. Huwag na tayong magsabi kay Mr. baka magwala yung Tami kung ano yung mga pinagagawa ko. Guys, every winter, magtapon ako. Kanang sobrang ginaw na talaga, magtapon ako ng mga oil. Hindi ko talaga siya ilalagay sa drain, sa aming drainage. So, nilalagay ko siya sa galon nito. Mga galon ng mga basura. And kapag frozen na siya, doon ko pa siya itatapon. Kasi bawal magtapon ng So, yun siya. Sagutin lang po natin ito yung nagtatanong, nagbabayad ba daw kami ng basura? Kasi nag-post ako, 'di ba? Yes, nagbayad po kami monthly, guys, at ang mahal-mahal po, no. 300 for 6 months every month. At kasi malaki yung basurahan na kinuha namin at ayaw ni Tami ng maliit. So kaya yun, sobrang mahal, 50 a month something ang namin babayaran. Nagugulat nga ako guys, nag-move kami dito sa upstate guys kasi doon sa kaibigan na bahay nasa city guys, kasali na yun sa tax yung basura. Dito kasi guys, kailangan mo talagang magpunta sa basurahan at magsabi na kailangan mo magpa-deliver ng mga ganitong basurahan para, and then magbayad ka na lang monthly guys. Yun, sindan kanila ng bill. At yun, nagtataka nga ako kasi bakit ganito yun dito. Hindi katulad sa kaibigan na walang sakit sa ulo, diretso na tax. So yun, ang dami ding mga basurahan kung kumpanya dito. I think mga 3 yung nalalaman ko, but yun yung style dito sa upstate guys, basta malayo sa city. Magtapon lang ako ng basura. Kasi ang dami ng basura at basura bukas. Daming snow. Ang basura. Shit, ang ginaw guys. Grabe. Sobrang ginaw. Mahangin din kasi. Sobrang hangin. Meron pa tayong isa kukunin. Sa wakas, dumating na yung asawa ko. Ang tagal-tagal naman, no? Kanina pa ito. And tingnan natin kung kinain ba niya yung mga burger ko, no? Ay, nako, talagang nagluluto-luto pa ako 2 o'clock in the morning para lang meron siyang mabaon. Let's see, be. Tignan nga natin itong Kigwahernators. Okay, let's see kung anong nakain niya. Kung kinain ba niya itong burger, guys. Let's see. Kung kinain na yung burger. At saka sausage. For sure, kinain niya yung sausage. Let's see. Adoy, tignan nyo. Hindi kinain, guys. Doon ba na ha? Tignan nyo. Kinain lang niya with no bread. Kaya ganon. Ako Ito yung sabi ko sa inyo. Hindi.
Hindi talaga magsilbi itong asawa ko, guys. Adoy. Hindi kinain. What is the problem with this man? Okay. Why you don't eat the burger? I ate one. You eat one, you don't eat one, oy. I did eat one. What are you talking And about? when you're here, Hub's up on there. The two dogs are there. They look like this. They're like, I was laughing and they're like, He's waiting to come back. like, Here he comes. the food is here. The food guy is here. You have to wait, kid. Daddy has to go back for So, ito yung ating ulam, pagkain ni Mr. Yung king crab claw na hindi ko natapos kahapon at saka yung ating beef with bihonan canton. So, yun siya. Ito yung ating ipaulam, pakain. Kasi dumating na si Mr. finally. I don't know why it takes forever for him to come home. He will call me 5 o'clock. You call me 5 o'clock? As long as it takes me to drive. Not around the corner. Okay. When you eat that, take the one out. And mag-grocery tayo. Pero tanungin, sagutin muna natin itong, hindi ba daw ako takot lumabas ng bahay? Alam nyo guys, noon, hindi talaga ako takot guys. Yung parang lumabas ng bahay. Natakot lang ako last year. Ang dami kasi nangyayari last year doon sa paligid namin. Ang dami kong nakikitang coyote talagang nagpabahis-bahis din sila guys ang coyote. And then, pagkatapos nun, pabalik-balik ba? Pag ilang beses na yan, and then meron akong mga naririnig noon ng mga coyote na mag-howl sila guys sa gabi. Pero yung hindi ko sila nakikita, pero maririnig ko lang sila. And yun, hanggang yun na yun siya, makikita mo na siya nandan sa likuran. One time nga, di ba tumakbo ako, I don't know kung nakita ninyo yun siya. Tumakbo ako kasi si Roxy, nakaupo sa gilid talaga ng fence, and then yung coyote, nagdahandahan din siya patungo kay Roxy. And then dahil sa sigaw ko, nung lumabas ako, si Tammy walang pakialam, nigarilyo lang talaga. So yun yung ano talaga na takot na ako, pati yung aso pa, palabasin ko sila, takot na akong palabasin silang sobrang late. Baka, well actually, sabi pa nila natutulog na yung coyote. Of course, matutulog na yan sila. Pero, you know, iba yung may utak kasi yung mga coyote, guys. Atake yan sila by pack. Madami na sila, grupo. And then, alam nila kung saan yung mga may, mga predator kasi yan talaga guys. Naghanap din na sila ng makain. Pero, ang pinaka talagang first time kong nakita since I'm here sa US, nakakita na ako ng bear dito sa US, yung sa Bear Mountain. Ang hirap talaga eh. So, meron ako nakita sa zoo doon. Pero, yung talagang nasa bahay mo guys, pumasok sa fence mo. I don't know kung nakita niyo yun, pinost ko yun sa isang page ko. Pero yung pumasok talaga sila sa bahay. Hindi sa bahay, pumasok talaga sila sa fence. Ang sinira nila, tinumba talaga niya yung kural namin guys. So, kaya doon talaga ako, nasabi ko sarili ko na, totoo pala talagang sabi ng brother-in-law ni Tami na, marami-rami din daw dito sa aming area yung bear kasi mountain ba, napaligiran kasi kami ng mountain guys sa aming lugar, mountain sa harap, mountain sa likod, and then yun napaligiran kami, so kaya meron daw talaga dito, hindi lang daw talaga namin nakikita, pero yun yung time na yun, dalawa pa talaga guys, parang mag-asawa sila ba, yun yung ang dami kong explanation, kasi guys, hindi naman talaga ako takot guys, natakot lang ako nung sobrang dami ng mga pangyayaring ganap sa aming paligid. Guys, kung isipin niyo na si Miriam lalabas ka dyan, baka may tao. Yes, paminsan matakot man ako, baka may tao. Alam niyo na sa panahon ngayon guys, ang daming mga ang aming area din is hindi din siya crime na, kasi nasa kami guys, layo-layo kami sa town. So yun, pero hindi na natin alam. Yun, mga multo-multo, hindi din ako takot sa multo. Wala na. Yung mga mas matakot pa tayo sa tao, pero yun, alert lang dapat ako guys, kapag lalabas ako ng bahay dapat maka-alert ako para naman, alam na this. Anyway, yung sabi ko sa inyo guys, na itong mga ibon, magpakamatay talaga sila. Meron namang pagkain doon eh. Wala, kumatok, nasaktan. Cardinal guys. Nasaktan. Parang nabali ata ang paa ba, oh? Nabali ang paa? Kaluoy man, uy. Kaluoy sa cardinal, uy. I hurt? I hurt? Okay. Wala, nasaktan yun siya guys. Nabali yun yung tiil. You hurt yourself? Na hindi na ito makatayo. Pero at least makalipad pa siya. Yung isang tiil niya nabali. Nabali yung tiil. It's okay. It's okay. Baby, uy, gwapo kayo among baby cardinal, oh. Gwapo baya kayo siya, oh. You hurt yourself? You did. Okay, do you wanna jump? Do you wanna try to jump? Go jump. Go jumpy. You hurt yourself. Luluy.
Kaya bawal sila talagang, iwan ko na lang sa kanila, mag-ano talaga sila. Hmm? It's okay. It's okay, I'm not gonna hurt you. You're English, right? You're not Tagalog? Makaintindi ka ba? Ganda-ganda ng cardinal, guys. Uy. Nagluluto man ako doon. May pagkain naman kayo. Ang daming pagkain. Bakit ka kumatok, ha? Nakikinig lang, guys. Don't knock it over here because pag kumatok kasi yan sila, guys, ibunggo yung katawan nila dito. Paminsan mabali yung liig nila or mabali yung wings nila. Ngayon ito naman ang paa. Paminsan mamamatay talaga sila, guys. Kaya ano talaga sila yung parang suicidal, ano ba? Ito na, it's okay. Tugnaw man ka ay dire. Tugnaw man. Tugnaw. Aduh, pinangga man na. Gustong gusto ko to sila, guys. Itong mga cardinal. Look, ang bait-bait man na pala, uy. Ang bait-bait man di ay na, uy. Oh, it hurts? Where is it hurt? Your leg? Your leg? Oh. Hindi man pwede kita madala sa loob. Yung pusa, kakainin ka. Anong mangyari sa'yo? Aduh, hangin. Ilagay ko siya somewhere. Okay na? Okay na ka? Ha? Lipad ka na? Lipad na? Aduh, ang ginaw dito. Aroy. Jump. Jump. Ayun, ang ganda-ganda mo talagang i-adapt. Na, i-barbecue man kita. I-barbecue man kita.